mo? Karoon po ako ng karelasyon. Kaso po, hindi ko naman po alam na may asawa. Pinakilala po siya sa akin. Sabi niya po, hiwalay po siya. Nalaman ko po na doon po sa friend ko na may anak din po siya, 3. Tapos nagkaanak po kami. Ngayon po, may baby ako. Nagsusustento po siya, lahat ng kailangan po sa bata, yung pagbubuntis. Dito po parang nahuli po siya nung kalibin niya. Pinagte-text po ako ng mga pangit po na salita. Pinagbabantaan niya po ako, pati yung anak ko. Magaganda lang po yung sinagot ko na hindi ko alam na may asawa siya. Sabi ko po na hiwalay po siya. Ang sabi niya po sa akin, hindi po ako nakipag-away. Nung pumunta po siya, sabi niya naman po, hihiwalayan niya. Magantay lang daw po ako hanggang manganak daw po ako. Nanganak na nga po ako hanggang ngayon. Umuwi po siya doon. Pumuntahan naman po niya kami. Kaso po yung babae, ayaw po ko lubayan. So, hindi naman po siya pwede mamangka sa isang dagat na 2 kami. Sasaw siya sa isa, tapos sa akin po, di ba? Napakahirap naman po yata. Mahirap talaga yung sumausaw na siya sa iba, tapos sasawsaw pa sa'yo. Yak! Sino ditong ayaw na sinasawsawan yung sinasawsawan niya? Gusto mo yung may sarili kang sawsawan? Gusto mo yung iyo lang? Gusto mo kung ano yung pagmamay-ari mo? Wala nang ibang aagaw. At ang umagaw? Sapak. O away. Well, kabisyo, gusto talaga natin yung tayo lang. Gusto natin na meron tayong pagmamayari. Gusto natin na tayo yung priority. Gusto natin na kung sa atin lang ibinibigay yung ganitong klaseng atensyon, gusto sa atin lang yun. Unless politiko siya. O kaya sales specialist. Na kung ano yung benefit nung isa, ay, benefit mo rin. Kasi, lahat kayo, kliyente naman niya. Paano pagdating sa pag-ibig? Okay lang maging madamot. Kung gusto mo, iyo lang siya. Iyo lang siya. Kung ayaw niyang pumayag, na kayong 2 lang, di ipamigay mo na sa iba. Meron namang iba dyan na gusto ikaw lang at siya. Na hindi kailangan pilitin. Kasi kapag pinilit, baka magdugo. Masasaktan ka lang. 9:00 ng gabi hanggang hating gabi, magkasama tayo kabisyo. Kapiling ang Basa Princess ng Love Radio. DJ Rocketera. At eto na po, ibibigay ko na ang patikim ng DJ Rocky's Secret Files. Naihatid ko siya sa kanyang hantungan. Pero hindi na niya ako naihatid sa altar. Uy. Gusto mo sana na maihatid ka sa altar. Pero hindi ka na nagawang maihatid.
Ang masakit, naihatid mo siya sa hantungan niya. Ano bang hantungan yung tinutukoy natin? Ito ba yung 6 feet below the ground? Ay, wag naman sana. Kakapasok lamang ng taon tapos may ganyang tayong naririnig o nalalaman. Diba, year 2025 gusto natin humaba ang buhay natin bukod sa pasensya natin. Anyway, abangan niyo po yan sa aking pagbabalik. Kapilang ang Basta Princess ng Love Radio, DJ Raketera. At ikay nakatutok dito sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Up next is Spotify Philippines Top New Podcast of 2024 under solo category. DJ Rocky's Secret Files. Ng tatay ko ang pagkababae ko. Siya. May secret affair kami ng office mate ko. Hindi ko matigilan kasi sobrang galing niya sa... Rocky's Secret Files. Secret Files. It's the kind of bleep you never knew existed. Kunwari inosente pero boy naman pala. Rocky's Secret Files. Secret Files. Metro's number one. Metro's number